welcome back to my channel, Just Marry Everything. If you are new to my channel and if you haven't subscribed yet, please do subscribe, like, share, and hit the notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga new upload. So, kumusta naman mga besh? Kumusta ang life? So, sana po tayong lahat ay safe and healthy always and COVID-free. Let's always pray to God for our safety and of our loved ones. So, yes, mga best. So, for today's vlog, wag na po natin patatagalin pa. For today's vlog, I'm going to do unboxing. Yes, mga besh, unboxing po ang aking gagawin. So, I received a package from Las Vegas. Ito ay mga order actually. It's not mine talaga. It's an order from friends. So, I received it. So, yeah, unbox lang po natin para makita po natin kung ano ba ang laman ng ating package from Las Vegas. So, ito na. Huwag na po nating patagalan. Hey, yeah, once again. At mag-unboxing na nga po tayo. Ito na ang ating gunting. So, bubuksan na natin ang ating package. Ito yung ating package na na-receive from Las Vegas. Thank you, Miss Anna. Shout out to Miss Anna. So, sorry sa mga hindi ka-ayayang fats na nakikita nyo. Pasensya na po. Ito ay effect ng pandemic. Diba? Ang ating mga assets. Imbis na tayo ay papayat dahil pandemic, walang makain. Charot. Meron naman. Hindi natin, let's not say na walang makain. Meron naman. Diba? Mga besh. So, kahapon ko to actually na-receive. Kaya ngayon ko lang bubuksan kasi yan muna natin, disinfect muna natin. So, yan na nga mga besh. Excuse me again for my pads. Nabuksan na natin ang ating bags. At ito ang kanyang laman mga besh. Actually, mga bags to, mga bags. So, first, let's open. We have this. A Calvin Klein watches and jewelry. I think ito ay freebie ni Miss Anna. Thank you, Miss Anna. Buksan natin. Shout out to Miss Anna. Sandera in Vegas. Ooh. Pwedeng pang beach. Yes, ganyan. Thank you. So, ito ang unang laman ng ating bags. The Calvin Klein. Next is a sling bag. Two-way siguro ito, two-way. And let's see kung ano ang brand nitong bag na to. Wow, ang ganda mga besh. It's a Tory Burch. Tama ba yung pronunciation ko? It's a Tory Burch mga besh. Red na red. Ang cute. Ang ganda nga niya. Ang ganda. Pang sosyalin. Tingnan natin ang loob. Ano to, Char? Yan ang loob niya mga besh. Ang ganda. Wow, ang ganda. Sosyal. Sosyalin. Sosyalin yung bag mga besh. It's a Tory Burch. Gift item receipt. So, ito ang ating second item sa ating box. Hindi po sa akin lang mga item na to ha. Ina-unbox ko lang. So, ito na nga. Ang cute niya. Ang ganda. Parang, ang presyo yata nito is, mga 8,000 pesos. Ganda, diba? Mura na din siya kasi sabi niya, nung una, yung price daw nito is nasa 12,000 something. So, ngayon, nung kinuha ito ay nasa 8,000 na lang. Mahal ang mga bags ha. Pero ang cute naman. Ang ganda din. Minsan, kailangan din natin magkaroon ng something para lang, diba? Personal gift for yourself. Diba? If you want to order, just DM me, chat. So, yan na, Tory Burch. Second item natin sa ating bags. Next is a wallet. A Michael Kors wallet. Oh, parang, yan siya, mga besh. Ang mga yayamanin, nilagay dito ang yung mga dolyares. Ganda. Cute. May lagayan ng cellphone. Parang carry-all. Parang isang anuhan lang. Ganun. Dala mo na lahat paglabas. Pag nawala naman, iiyak ka kasi nawala lahat. Kaya be careful. Kaya ang tip ko sa inyo, huwag ilagay lahat ng mga cards or whatever sa isang wallet kasi para pag just in case nawala, hindi ka masyadong stress. So ito ang ating third item.
a Michael Kors wallet. Ang ganda, cute naman. $198 ang price dito, pero hindi to $198. This is just 3,000 something, 3,300 or 800 pesos. In pesos na. So ito ay Michael Kors wallet. The next item is a Marc Jacob sling bag. Yeah, gray ang kanyang kulay. Wow, ang ganda. Pwedeng pangharabas mo lang. Naka-MJ ka, pangharabas mo, social. Social ang pangharabas na bag. Marc Jacob. Ito ang kanyang card. Care card. Yan. Yes, at itong bag na to, itong sling bag na to is, ang price niya is nasa 8,000 din, 8,800. Mahal ang mga bags, in fairness. Pero maganda naman. Yun nga ang sinasabi ko, minsan sa buhay natin, bumili tayo ng gusto natin. So, yun nga, ito siya. Sling bag. Excuse me for my fats. Pero yung fats natin mga besh, hindi na natin talaga ikakaila. Kailangan na natin magpapayat ng kahit konti kasi malapit na ang July. Kung makakauwi tayo ng Pilipinas, my gosh, kakain tayo ng maraming lechon. Dudoble ang ating mga assets and liabilities. Sana maging maayos na lahat nang makauwi po kami. My gosh. My gosh naman. Kasi gusto ko pong umuwi na talaga. It's almost 2 years. So, yan po siya. Ang ating bag. Yan. Marc Jacob. Sling bag po siya. So, pangharabas, mga besh. Kung gusto niyo ng pangharabas, ganyan lang. May pangharabas na kayo. Social. Medyo sakto lang. Or, luwagan natin ng isa pa. Isang, butas. Dito sa pangalawa. Ayan. Much better. Yan mga besh. Tara na, mag-mall. Window shopping lang, walang pambili. So, yan na nga ang ating laman ng ating box. Ay, Marc Jacob, okay? Sorry naman, Marc Jacob po, itong bag na to. Then, ito lang ang sa akin actually. A Coach watch, black. Gusto ko kasi magkaroon ng watch na itim. So, I think hindi ko maalala kung magkano ba ang price nito. Pero siguro nasa 8,000 din yata. Nasa 8,000 din yata. Or 6. Can't really remember. So, it's a Coach watch. Mga besh. Yan. Ganda diba? First time. This is my second Coach watch. Pero yung una kasi gold. So, ngayon, I have a black one. Sukat na natin. Kung maganda ba sa ating kamay. Kailangan ko lang pabawasan ng isa kasi medyo malaki. Ayan siya, mga besh. Diba? Kasi maganda kasi may gold sa loob. So, ito ang akin. Ito yung akin. Ayan, mga besh. Di pa. Coach watch. Ganda. Pangharabas ulit. Grabe yung braso ko. Ba't kasi nag-sleeveless pa ako? Basta yun. Kaliwali. Ito ay, ano tawag nun? Asset natin. Yan ang ating watch, mga besh. Coach. So, yan na nga, mga besh. Taran. And then, mayroon tayong dalawang Coach wallet. Not Coach na Coach. What's this? Michael Kors again. Ito ang kanyang loob. Ang kulay niya ay parang baby pink. Or peach or baby pink. Taran! Yan, dalawa. Kasi tag-isa daw yung mag-sister dito sa wallet na to. Kaya manin ang wallet. Then, mayroong Kate Spade na sling bag ulit. Pang teenager. Pero ang may-ari ay hindi teenager. Feeling teenager, char. Joke lang. So, ito ay sa aking friendship ulit. Ang price niya dito is $189. Char. Pero, syempre, hindi na ito $189. These are discounted price. I'm not sure how much. And then, the last item inside is a Michael Kors backpack.
Ayan siya mga besh. So, ayan. Diba? Cute. Ganda. Yan, mga besh. So, yun lang ang laman ng ating box, mga besh. There are like how many items? 7 items. Oh, 8. Kasama pala yung watch. 8. So, yun na ang ating unboxing. Wala tayong mga reviews about the products kasi hindi naman tayo ganun ka-pro sa mga bags. So, I just showed you the content, what's in the box. What's in the box, di ba mga besh? What's in the box? So, basta I really like this one. Red. Okay? Kaya siguro ito ang gagawin kong thumbnail. Okay, thank you mga besh. Ito na, tapos na tayo. Thank you very much for watching and see you next time for our another episode of unboxing kung magkakaroon pa po tayo ng next episode ng unboxing. Diba? Pero thank you very much for watching and see you next time. Stay safe. Masallama!